bayan sa bayaniwan, sama-samang pagbabayanihan, mga katangian na katangi-tangi, taos puso na ibinabahagi, dugong bayani ang siyang palagi, sa mga kababayan ng naghahari, wagi ang pag-ibig ng bawat isa, lakas ng Pinoy, isang pamilya, dakila ang puso na nag-aalab, sa kadiliman nagliliwanag, palag sa bawat anuman na hamon, ng mga pagsubok tayo ay babangon, makakaahon, bukas paglipas ng kahapon, may bagong umaga, sisikat na daong saludong pagbangon ng pusong matikas ng mga Pilipino para sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay sumasaludo sa iyong paglaban para sa bayan, magkaisa tayo. Para sa bayan, para sa bayan, para sa bayan. Kaming Pilipino ay sumasaludo sa iyong paglaban para sa bayan, magkaisa tayo. Para sa bayan, para sa bayan. Ang Pilipinas ay sumasaludo sa iyong paglaban para sa bayan, magkaisa tayo. Sa bayan, para sa bayan. Kaming Pilipino ay sumasaludo sa iyong paglaban. Hey yo, what's up mga agda? Sbrc again, Rfac, TINAMBAC. So, from Naganyaw na kami di sa Kalabanga, Paulbo. So, ang sunod sa Kalabanga, TINAMBAC naman. So, nakapagbiyahe na din kami medyo 20 minutes ata, 20 to 30 minutes. Kasama ulit natin ang tropa, ang Brcp. So, shoutout sa tropa sa Brcp. Charity event hosting by Solidarity Batangas Weathers Club. So, bago dumating sa sentro ng TINAMBAC, magra-ride kami sa packet yun. So, medyo malayo-layo pa. Ewan ko kung ano, sa malayo pa. Siguro sabihin na natin mga isang oras na biyahe pa. Sobra naman ata na yun. Yo, let's go! So, dito simulan natin ang paunahan. So, para makawa, Andrew, shout out. Parang, yun, basta shout out sa inyo. So, para makuna natin yung tropa. So, yan, yung preparing bid. So, may sticker tayo na ng Motospit. So, support, malapit. Dio, shout out, walang helmet. Mark! Mag-marshal ka na duman! Mag-marshal ka duman! Banking. Si daddy mo, ba't wala? So, ganda! Woo! Let's go! Shoutout! Shoutout sa mga siklista, mukhang pagod na sila. Ewan ko, sana dapat nagre-record. Nauna na yung tropa kasi nahihiya ata to si daddy mo to. Naiiwan. So ayun, nakikita ko pa rin yung tropa. So, papasok na kaming barangay Kanayunan. So, saan ang venue ng charity. So, ayan. Sa likod lang, sa likod na is the road. So, shout out paring Wilmer, paring Ted. So, limot ko yung iba.
So may pabalik na. Ayan, mga pabalik na. So alright, mga guys, mga agta. So may galing na doon. Ay, no, si Daddy Moto, pogi, oh. Oh. Ano yun pa din? Yun, so nandito na tayo guys. Ito na nga, Barangay Kanayunan. Yo, what's up? So guys, tapos na kami. Tapos yung event continue pa din, pero mauna na kami. So papunta kaming Tagliliog Beach. So check this out. Yan, so ingat mga sir. Yun, so guys, hanggang dito na lang muna. Biyahe na muna kami papuntang Tagliliog Beach. So hanggang dito na lang. Peace out.